Ihinikayat naman ni Senator Coco Pimentel si Senate President Francis Cheese Escudero na agad aksyonan ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Alinsunod niya ito sa guidelines na nakabalangkas mismo sa ating saligang batas. Magbabalita si Raymond Dagpaas. Hindi na dapat patagalin pa ng Senado ang proseso ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang paniniwala ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III kasunod ng liham na kanyang ipinadala kay Senate President Francis Cheese Escudero. Binigyang din ni Pimentel sa kanyang liham na mandato ng Senado na agarang umakto sa natanggap na impeachment. Malinaw itong nakasaad sa Article 11, Section 3, Paragraph 4 ng ating saligang batas, ang salitang forthwith. Matapos itong lagda ng mahigit na 1/3 ng mga miyembro ng Kamara de Representantes, in case the verified complaint or resolution of impeachment is filed by at least 1/3 of all the members of the House of Representatives, the same shall constitute the articles of impeachment and trial by the Senate shall forthwith proceed. Nangangahulugan ito na dapat agad-agad kumilos ang Senado at ang pinaka-simpleng kahulugan nito ang dapat na intindihin. Ibinigay na halimbawa ang Webster Merriam Online Dictionary sa kahulugan ng forthwith na dapat ay without any delay, immediate, instantly, right away, right now, presently, promptly at iba pa. Inulit ni Pimentel ang kahilingan na bahagi ng trabaho ng Senado na umaksyon matapos matanggap ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte at huwag na itong ipagpaliban pa. Sa mga naunang panayam kay Senate President Cheese Escudero, binigyang katwiran ito na walang malinaw na paliwanag sa ating saligang batas kung ano ang ibig sabihin ng salitang forthwith. Kaya't maaring sa buwan na ng Hunyo ito pag-usapan sa Senado at ang impeachment trial ay pagkatapos na ng State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Bongbong Marcos sa buwan ng Hulyo. Para sa MBC TV Network News, ito si Raymond Dagpaas ng DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.